rabbit or koneho, mapa-wild man yan o hindi, ay vegetarian. Hindi porket vegetarian sila ay kahit anong kulay or damo na lang ipapakain natin sa kanila. Mali ako. Mabuti nang huwag ka nang magpakain ng cabbage sa rabbit. Isa sa mga kakilala kong breeder ay namatayan ng rabbit. At ang claim niya is dahil sa dahon ng papaya. What's up guys? Welcome to 23 Jam TV. For today's video, papunta ako ngayon sa St. Vincent Ferrer statue sa Bayambang, Pangasinan. Minsan ko na rin na-feature ang lugar na to dito sa channel ko, and dahil sa pandemic with moderation guidelines, konti lang ang tao. Ngayon, this will be my third time na puntahan ng lugar. Hindi ko para nga ma-decidean kung pupunta akong nakabike or magkukumute lang ako. Eventually. Some interesting facts about Bayambang. Ito ay first-class municipality sa probinsya ng Pangasinan. Ilocano at Pangasinense ang kanilang dialekto dito. At sa tuwing una ng linggo ng Abril, pinagdiriwang nila ang Malangse Festival or Kalutan Tankayaga Uddalan. Noong 2014, naging sikat ang bayan ng Bayambang sa pag-set ng world record for the longest barbecue na pinaghandaan ng local government ang 8 kilometers na ihawa ng barbecue at kinilala sa Guinness World Records. At noong 2019, dahil sa idea ng mag-asawang Cesar Cambao, na nooy mayor ng bayan at ang kanyang asawa na si Mary Claire Feliz Quiambao na ngayon ay mayor na ng Bayambang. Nagkaroon ulit ng pagkilala ng Guinness World Records sa bayan dahil sa St. Vincent Ferrer statue as the tallest bamboo sculpture in the world. Tinatayang 10 buwan na gawa at natapos ng 608 na kalalakihan at babae ang statue na umabot ng taas nito na 50.23 meters. Siya nga pala, dahil may parating na bagyo at hindi naman pala magla-landfall sa Northern Luzon ang bagyo, umasa ako na makulimlim at hindi gaano kainit. Kaya napagdesisyonan kong mag-bike na lang nang mapagbawas-bawas naman ang naipon kong taba. So balit, binigo na naman ako ng pag-asa. Katirikan na ng araw nang makarating ako sa St. Vincent Park. Ganun pa man, salamat sa Diyos at hindi nag-landfall ang super typhoon. Pero sana naman, maging accurate kayo naman pag-asa. Natusta ang mukha ko eh. Pagdating ko, una na nagpakita sa akin ang mga guidelines nila. At dahil nakabike ako, pinaiwan nila sa tabi ang bike ko. Meron silang parking area para sa mga bike. At ang pwede lang makapasok is motor or 4 wheels. Oh, mukha bang may bagyo? Dito naman yung Station of the Cross nila. O di ba, kahit katirikan ng araw, fight lang ng fight. So kahit kainitan ng araw, diniretso ko na din. At mukhang maganda ang pagkakagawa ng Station of the Cross nila. Maybe because walang masyadong tao at that time.
Hindi ko lang maintindihan kung ba't may ganyang puso. Char. Meron din silang chapel na Saint Vincent Ferrer Prayer Heart Chapel na open or may mass between 5 to 6 or 5 to 6 ang mass nila every Saturday and Sunday lang. At meron din silang kainan sa labas. So, it's your choice. Marami namang mga choices dyan. It's just that puro pika-pika lang siya. Kaya hindi ako masyadong natuwa. Naghanap kasi ako nung full meal na sana kasi medyo lunch time na yan. Mga oras na yan. Kaya binagsakan ko yan. Walang arroz caldo, goto ang bagsak ko.